Hello, good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat. Welcome again sa ating YouTube channel. So, this is my second YouTube video tutorial na ibabahagi ko sa inyo ngayon. So, ayan. May gusto ka bang application or movie na gusto mong panoorin o gamitin pero hindi mo ma-download dahil may bayad na kakailanganin? Gusto mong magbayad pero hindi mo alam kung paano magbayad. Well, may sagot dyan. Kung ikaw ay GCash user or PayPal user, pwedeng-pwede mo siyang gamitin para ipangbayad. So for today's YouTube tutorial, I will teach you on how to link your GCash account to your Google Play application. So, let's start. So, first step is open your Google Play application. Tsaka, click mo itong 3 na lines dito sa taas. Swipe natin. Pa-left. Yan. So, pipindutin natin itong payment methods. Pagkatapos, ay again. So, ayan. So, link your GCash. So, i-link natin ang GCash. Click ang continue. Pagkatapos ay antay lang tayo. Maglo-loading siya. So, ayan. Enter your 4-digit MPIN. So, ayan. Madali lamang ang pag-link ng GCash account mo sa Google Play application. So, yan. So, authorize lang natin. Tsaka, antay lang tayo sa authentication code na isi-send ni GCash sa atin. So, ayan. Yan. Okay. Antay lang tayo. So, payment linking successful na siya. Pwede na siyang magamit sa pagbayad ng movies, mga mga libro, or sa kahit na anong payment na gustong mong bayaran sa Google Play Store. So, ayan. Madali lamang ang pag-link. I hope na makatulong to sa inyo. And keep safe. Bye!